What's up guys, it's Emmi Empoy again, filming for another video. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? So yun guys, nandito ako sa taas namin, sa second floor namin. Sorry kung medyo haggard yung buhok ko. Kagagising ko lang. Tapos wala pa akong bra. Okay lang, hindi naman masyadong halata. Katabunan lang yung buhok. Keep ka lang dyan. Stay ka lang. Stay. So mag-aayos na muna ako para at least ready na ako sa intro ko. At para naman maniwala kayo na may ganun. Hehe. Char-char lang niya to. Kasi naano lang kayo. Huwag yung dibdibin. Lalo na pag wala kayong dibdib, huwag nyo nang dibdibin. Hindi na ako magpapalit ng damit. Tsaka, hindi na ako magbabra. Nasa baba naman, hindi naman klaro. Hindi naman kita. Ayusin ko lang konti yung buhok ko. Tsaka, start na tayo. So guys, yung content natin ngayon, makikita nyo yun sa baba, diba? Yung title ng content ko. Gumawa ako ng video kasi wala nga ako magawa at saka maingay. For that, i-shoutout ko muna po yung kaibigan ko na si Sarah May. Ano nga pa yun? Sarah May Pasa. Day. Yan. Day, pa-shoutout ko sa imong vlog. Ba, fan ba ako na yung mga char lang. Shoutout ko raw siya kasi fan niya raw ako. We, di nga. Sige na lang, shoutout ka. Sige, shoutout kita, Day, kasi baka babawiin niya yung subscribe niya sa akin. Char lang. Hi, Day. Shoutout sa imo, Day. Nga pala, guys, gusto ko lang magpasalamat kasi 100 subscriber na tayo. So, since 100 subscriber na tayo, nag-email sa akin si YouTube ng yan. Nakalagay dyan sa message ni YouTube na na-reach ko na raw yung 100 subscribers sa YouTube. At saka since nag 100 subscriber na ako noong isang araw, so may natanggap ako ngayong, I don't know kung ano to, pero I think related to sa 100 subscriber ko. Excited na ako buksan to at kung anong laman nito. So let's go. So guys, nabuksan ko na at nakita ko na kung anong laman nito. At nakabalot pa siya ng plastic. So, may natanggap akong play button. So, ang nakalagay dito is YouTube at saka sa side ko is yung name ko. Papaliktad lang kasi nakaano yung camera ko. So, nakalagay dito is sa YouTube, tapos name ko. Tapos, may nakalagay na congratulations for surpassing 100 subscribers! Yay! Thank you, YouTube. I appreciate it. Ano to? Naka-frame lang, guys. Pero at least
Ganda niya. Ganda niya, guys. Kita niyo ba sila? Yan. Oh, I love it. Joke lang, guys. Nga pala, guys, yung content natin talaga is dahil joke lang, guys. Ayoko na magsinungaling. So sa totoo lang po, hindi po talaga si YouTube nagbigay sa akin nito. Pa-charger lang po ako, baliw kasi ako. So, ako po gumawa nito at saka may tutorial ako pagkatapos nito kung paano ko ito ginawa. At saka ginawa ko lang naman to kasi gusto kong may remembrance lang po. Para at least may remembrance ako. At saka ginate naman ako ni YouTube na congratulations for having 100 subscriber. So, para at least may ma-display ako at may remembrance ako na nakakuha ako ng 100 subscriber. At least madi-display ko pa to sa kwarto ko. At saka gagawa pa ako ng ganito ulit kung makakakuha na ako ng 100k subscriber. Kung maka-reach na ako ng 1k. Gagawa rin ako ng new nito, tapos iba na naman kasi diba yung ano ni YouTube is we need 1k subscriber para ma-reach yun at para ma-monetize na yung YouTube channel natin. So ngayon nasa 100 pa lang tayo since hindi pa ako nakaka 1k ulit. Yeah. Kasi dati may YouTube channel ako, naka 1.24 subscriber na ako pero wala na sa akin yung account na yun. So, gumawa na lang ako ulit ng bago kong account at saka, ayun, at least ngayon na I reach easy. Char. I reach 100 subscriber. Gusto ko lang naman gusto ko rin i-celebrate ngayon yung day na nakakuha ako ng 100 subscriber. Tsaka minsan lang to sa buhay natin, guys, no? Huwag ka na yun. Kayong mega dyan. Gusto ko lang ipa-frame. Tsaka mura lang naman tong frame na to, no? Ito lang. So, ayun, guys. Char-char lang to. So, hindi talaga ako binigyan ni YouTube. Para lang akong tangang binigyan. So, may video po ako kung paano ko po to ginawa. Itong play button na to. Please watch this. So yun guys, naka-print ako ng black and white lang, grayscale lang kasi sira yung iba kong color. Pero yung red okay naman siya, pero nag-print ako dito ng eto. Tapos wala akong pandikit, kaya yung ginawa kong pandikit ito, familiar ba? Ito, kanin. Tawanan yun lang ako. Bahala kayo dyan. Temporary lang naman to. Ito, dikit natin kung mag-work. Para may kulay yung YouTube ko. Ayan. Diba? Tada! So, ang materials lang natin ngayon is frame, tsaka glue, tapos scissor, panggupit, wala na yan, kandila, lighter, at tsaka red nga gawa sa folder yung gamit ko, yung gawa sa carton, at tsaka yung puting
para pa triangle is para mamukhang YouTube logo. So, let's start. So, natapos na po yung video ko paano ko po to ginawa, at saka again, salamat at sana nagustuhan nyo po itong video na to, at sana ma-inspire kayo, at saka okay lang naman kung gagawa tayo ng ganito, hindi naman sa feeling, pero gusto ko lang talaga, at least remembrance naman sa atin, di ba? At least may na-achieve naman tayo kahit ganito lang, ma-achieve rin natin yung gold at silver button. So guys, thank you for watching. Hope you like it. And please, sa mga bago pa dyan, please don't forget to subscribe and hit the bell button beside, at saka mag-like at mag-comment. Thank you again guys. See you in next video. Bye bye.